This is Alpha, and I'm the Papa. Welcome to our channel! Good morning, good afternoon mga paps. So, this time, nandito tayo sa garahe. At makikita nyo yung sasakyan namin, napakalinis. Ayan, puti. Ayan, nandyan si Rabi sa labas. Ito naman yung Lancer. At ngayon, we will gonna replace the brake pad mga paps. So, napaka-nipis na ng brake pad nito. So, eto bumili na tayo ng pamalit. Ito nga Pro Series brake pad mga paps. Ito yung ating ipapalit. So, ayan, at simulan natin mga paps. Let's go, and we need to take out the wheels. Let's go, at paspasan na natin mga paps. Paspasan na natin. So yan mga paps, at kasama ko yung dito yung binata ko. At siya raw muna yung magtanggal. So siya yung magtatanggal ng old brake pad mga paps. Ayan, at ako naman yung kakamera. So ayan, medyo napakanipis na mga paps. Ayan, medyo nahirapan pa siya. So ayun, at natanggal na yung caliper. Ayan, sabi ko lagyan ng tali, isabit. Ayan. So ayan, at natanggal na niya yung caliper. Ayan. Sprayan niya daw yan. Spray daw muna. Ayan, spray. Ayan, ano bang ini-spray niya? Para ano. Ayan, at ako ng mga paps ang nagtanggal. Magkakabit pala, sorry. Ako pala yung magkakabit dito sa kabilang side na to, sa right wheel. So yan yung mga paps, yung tools na nalaglag pa. Nalaglag pa mga paps. Walang pandikit. So ayan. So as I said, ayan yung tools para i-push natin yung piston. Kung makikita nyo mga paps, yung piston is nakalabas. So, kailangan may pasok natin kasi bago na ang ating gagamitin. Ayan. Ayan ang mga clip. Gagamitin natin yung bagong clip. Ayan. Hindi alam paano gagawin. So, ayan. Ganun pala. Ayun. May guide naman yan. Hindi ka magkakamali. Ayan. So, para sa inyong kalaman mga paps, kami na yung nagmi-maintain na aming sasakyan. Basta under chassis, kami na yung gumagawa. Change oil, except sa makina. Pero yung makina naman mga paps, hindi naman basta-basta bibigay yung makina rito. Dahil basta alaga ka sa change oil. So ayan, pinapakita na yung bagong clip. Yan, ilalagay natin yung bagong brake pad. So ayan yung bagong brake pad. So kailangan mga paps, kailangan pa nagpalit ka ng brake pad sa right, kailangan you need to replace both. Kung sa front, you need to replace both at the same time, not only one side. So para pag brake is solid ba, makapit 100% makapit, or hindi siya hindi siya pag brake mo, hindi mag-slide or kakabig yung manubela. Kapag hindi kasi parehas yung kapal ng brake pad mo, pag nag-brake ka, is kakabig yung manubela mo either left or to the right. So kaya kailangan pa nag-replace ka ng brake pad, replace together. Kung front, replace mo parehas. Kung likod o rear, replace mo din. So at ayan na nga mga paps.
ikakabit na natin yung caliper. So ayan, so yun, nakahang yan mga paps. Meron tayong gamit na ano dyan, na strap para hindi siya nakalawit-lawit ba. So ayan, tatanggalin na natin yung tools natin na ginamit pang push ng piston. But if you pushing the piston, you need to open the reservoir, yung ating yung reservoir ng fluid doon sa taas. Kailangan open siya para pag push yung air, lalabas yung air. Ayan. Just want to let you know sa mga nagbabalak gumawa rin ng DIY brake pad replacement. So at least you will get an idea. I'm not saying I'm good, but I will try to be a good. Yan. But this is not my first time. We replaced the Honda, we replaced the Toyota, I replaced the Ford because I have a Ford truck before. I have a Honda. At yung RAV4 ko naman ano pa naman yun, nasa ano pa lang yun, 5 years. So ang brake pad niyan is 5 to 7 years, depende kung saan ka nagpupunta, kung lagi ka naglo-long drive. So ayan, kailangan mo nang ilak yung caliper. So ayan, gamit ka ng 14mm ratchet. Ayan, 14mm ratchet mga paps ang gagamitin mo para ilak mo yung caliper. So yan nga, as I said, if you have the right tools, you can do very quick. Ayan, so okay na, kapit na. So after that, ikakabit na natin yung gulong. So unahin natin dito sa left side. So yan, let's go. Ayan, tirahin mo papa. Ayan, tirahin mo. Ayan, yung ating DeWalt tire tools. Ayan, ang bilis o tinira. Ano natin, i-torque natin for the 90 foot-pound mga paps. So ayan, lipat naman tayo sa kabila, sa kabilang gulong, sa right side. Ayan, sige, i-jack. Sige baba, tanggalin mo, ikabit mo ang gulong. Ayan, tirahin mo, gamitin mo ng ratchet. Ayan na nga, natapos na. At so ito na mga paps, at ayan na, nakakabit na yung mga gulong. So itetest na natin yung ating ginawang project today sa araw na to, yung replacement ng brake pad nitong Lancer. So ayan si Robin nandiyan sa labas. At ayan mga paps, makikita nyo, pasensya na kayo kung madumi at winter kasi dito, tsaka yung may-ari nito is masipag maglinis. So yung katwiran niya madumi daw, winter daw naman magkakadumi din. So it's up to her. So ito nga palang sasakyan na ito mga paps, pinalitan ko na ng shock absorber. Ayan pinapakita ko, pinalitan ko ng shock absorber last year before ako maging vlogger. So wala lang akong video that time ng pagpapalit. So ito nga pala sasakyan na ito is nabili ko to ng 2,700 6 years ago. Yeah, 6 years ago, 2018. So ayan, so sulit na mga paps. So first time kong pinalitan ng brake pad, pero yung gulong 2 beses na kami nagpalit. So puro second hand lang naman. So ayan nga pala mga paps. Ayan yung, tingnan nyo yung gano'ng kanipis na yung pinagpalitan ko. So ayan nakita nyo, it should be quarter or 1/4 ang kapal na ng brake pad. So ayan poging-pogi na yung poging-pogi. Medyo malakas na ang preno niyan. At tinesting ko na yan mga paps kanina. Hindi ko na lang na yung video kasi mahirap Tinesting ko na, okay na yung preno niyan. Ayan, so ayun. Kung mapansin nyo nga pala yung caliper magkaibang kulay. So siguro yung dating owner niya nagpintura tapos nakalimutan niya, tinamad na. So ayan mga paps, okay na ang ating Lancer brake pad replacement. So yan mga paps, at hanggang dito na lang ang video na ito.
So thank you very much for watching sa nanonood sa simula hanggang katapusan. So hopefully you guys, some of you guys get an idea how to replace the brake pad. This is a 2011 na Mitsubishi Lancer. So yan lang mga paps. Thank you very much for watching and I love you all. See you in the next video. Bye-bye!